Uh, magandang gabi po sa inyo lahat at uh, salamat sa pagkakataon na meron tayong yung uh, sama-samang uh, pananambahan. Kaya lang hindi muna tayo makakaawit ngayon. Mangyari yung mga nakatalaga sa ating uh, pagpapaawit ay uh, wala ngayong gabi, no? Ganoon pa man, ay uh, may mga mabuti tayong balita na ya anunsyo in the same time mga kapatiran na sisama pa rin natin sa ating panalangin. So ang blessing siguro ay uh, uh, si Brother Noy, sa biyaya ng Diyos ay nakauwi na ng kanilang uh, tahanan uh, from the hospital and that's a blessing. I hope uh, patuloy siyang uh, uh, lumakas at umigi. Kaya nga lang yung ganyang uh, may bahay at uh, anak anak ay uh, nasa hospital pa rin. So patuloy pa rin nating ipanalangin, no? Idagdag natin sila sa panalangin. At huwag natin kakalimutan, the same also with Alex, yung mga kapatira natin na alam natin na may mga karamdaman ng, sa katawan nila. okay? Uh, kasama din dyan, isama natin sa pagpre-pray si Paul at saka si Julie. Uh, mangyari kasi yung kapatid nila ay uh, merong uh, COVID, ipag-pray natin yung kapatid ni Sister Julie. Uh, at naka ng COVID sa hospital kasi nag-work yun. And uh, pakipanalangin din sila dahil na-expose sila rito at sana uh, uh, pag tinest sila bukas ay uh, nasa mabuti naman silang pangangatawan. Meron pa ba tayong karagdagang panalangin? Sino yan? bet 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 ano yan bet katapang ah, okay. So, may mga karagdagang panalangin, no? Sama natin si Sister Beth sa kanyang uh, uh vertigo, no? Uh, ito'y uh, Ah, si, si, si Sister Sita pala, yung vertigo niya, para mawala yung pagkahilo niya. Si Ate Beth naman, yung sa mata. Okay, pakipanalangin natin para luminaw, no? Kasi lumal, lumalabo, no? Connected to sa cholesterol. And uh, si Sister Leia naman, yung anak ni Sister Sita, nag, nagkaroon ng application sa Better Hospital, also na nagaantay ng mabuting resulta rito. Iisama natin sa panalangin kasi dito yung internship niya. And then si Joseph, yung asawa ni Mildred, ay uh, ipanalangin natin na makapag-start na rin sa kanyang work. So ito yung mga kahilingan ng ating mga kapatid. Meron pa ba karagdagan dyan? Nay. Okay, anak ni? Okay, yung apo ni nanay ni nanay pe, no? May lagnat, may sipon, may ubo. Lintaw na to. At to and baby pa, no? bata pa. So, sige, sama natin sa prayer yan. Okay? So, nabanggit ko na kanina, no? yung ki Kuya Noy, ki Brother Alex, Sister Sita, Sister Beth, uh, si Joseph, ano, yung Apo, at saka yung Kilaya. Sama natin sa panalangin. Meron pa bang karagdagan ng mga prayer request dyan na ipapanalangin natin. Panalangin natin ng church. No? Let's pray for the church that... Uh, Uh, this coming Sunday, muling maka, makapanumbalik ang ating mga kapatiran. At uh, yung higit na mas marami nating na kapatid, no, eh, makapunta na ng church. So ipanalangin din natin, eh, magkaroon sila ng kalakasan at uh, makapagsama-sama tayo rito sa ganap ng alas 9, alas 10.30 at saka alas 3 din ng hapon. So yung iba kasi, uh, masama ang pakiramdam, hindi nasa mag- mabuting pangangatawan, eh, panalangin natin na magkaroon sila ng kalakasan. Okay? May isa pa akong kakilala at kapatid rin, si June Roma, no? May cancer ito, nasa Imus Cavite Sa mga oras na ito, isama natin sa panalangin at uh, idulog natin sa Luklukan ng Biyaya. Malaga, no, na itong mga taong ito ay uh, ating uh, naisasama sa panalangin. Ito, huwag tayo makalimot, no? na manalangin dahil uh, bahagi ito ng ating buhay kristyano at disiplina ito. Uh, ang tawag nito, discipline of grace sa ating buhay, no? yung prayer life natin. Okay? So, nabagit ko na yung mga ipapanalangin, mananalangin na po tayo, and then na uh, we will proceed with the message this, uh, this evening. At ang title nga pala ng mensahe ko, Kapag ang buhay ay tila bagal hindi patas. No? life seems unfair. Yan ang tatalakayin natin. No? Kaya, uh, pakinggan nyo po itong mensaheng ito. May kapupulutan po ito ng hamon sa atin bilang mga Kristiyano. Sige po, uh, tumayo tayong lahat. Manalangin tayo mga kapatid. At sama rin natin sa panalangin yung mga kapatiran natin na nabanggit ko. Let us pray. Ang maraming Diyos na nasa langit, nagpapasalamat po kami sa gabing ito na simula ng aming uh, pananambahan sa iyo. At uh, kami nagpapasalamat din, Panginoon, sapagkat kami ay may mga daladalang mga panalangin, sapagkat alam namin, Ama, ikaw ang aming Diyos na makapangyarihan, sinasamba, soberano. Diyos na dumidinig at sumasagot ng aming panalangin. Diyos na nag sa amin sa pamagitan ng iyong anak na kami ay... Uh, sumawag sa iyo at sumangguni sa iyo at ipakita namin ang aming uh, pagdidepende at pagtitiwala sa iyo sa anumang kalagayan, usapin meron sa aming buhay. And tonight, Lord, we just want to pray for our people, lalo-lalo na yung mga, yung mga karamdaman, uh, patuloy mong palakasin at pagalingin si Brother Noy bagamat nakauwi na siya ng hospital. Ganon din ang kanyang may bahay na si Ati Ami at ang uh, kanyang, kanyang anak, Lord Apo. I just pray, Lord, na Ikaw ang, uh, magpagaling sa kanila sa karamdaman na kumapit sa kanilang katawan at uh, ang kapangyarihan mo uh, sa pamagitan ng pagpapagaling ang siyang kumilos sa kanilang mga buhay. Ganun din si Brother Alex, Lord, na alam namin na nagtataglay ng kanser pero patuloy Panginoon ang gamutan na meron siya sa kanyang katawan at nagpapasalamat kami sa biyayang patuloy na meron siya sa kanyang buhay. ganon din si Pastor Mike Tanyala. Kasama sa mga panalangin ito, si Sister Beth sa kanyang uh, maayos na wine cholesterol kolesterol niya, ng maayos na rin ang kanyang uh, uh, makakita. Sister Sita na may vertigo. Uh, alam ko kapag ito'y tumama sa tao, talagang nagdudulot ng pagkahilo ito, paginoon, kaya dalangin ko na ang tamang luna sa kanya at kagalingan niya at ang pagkilos mo para gumaling siya. Si rin, Lord, pagpakitaan mo ng kagandahan loob sa kanyang application sa Veterans Hospital. Kung ito'y kalooban mo na dun siya mag-intern, I just pray, Lord, na uh, makuha siya, Panginoon, sa hospital na ito. And also, ipinapanalangin din namin yung apo na Ate Fe na may karamdaman sa oras nito Lord. Na pa ng tamang lunas at gumaling ka agad rin. Ganun din, Panginoon, si Brother Joseph na makakuha na ng trabaho at uh, ang kanyang pamilya, sama si Mildred, na gumaling Panginoon ng tuluyan sa kanyang pagkahilo. Ganon din, Panginoon, isi namin sa iyo na tulungan mo ang mga kapatira namin sa kanilang mga buhay pananampalataya, sa kanilang pagsunod, sa aming spiritual na disiplina bilang mga mananampalataya na why this coming Sunday ay magkasama-sama muli kami sa aming uh, masigla at mainit na aming pananambahan sa iyo. Na uh, meron kaming tatlong serbisyo na pang alas 9, pang alas 10, at pang alas 3 ng hapon. And I'm praying, Lord, na dumating yung panahon na makikita muli namin ang matatagal na naming mga kapatid na hindi, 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 hindi nakita dulot ng uh, pandemyang to na dumating sa aming bayan. At alam ko, magkakaroon din, Panginoon, ng kagalingan ang mga bansa Uh, dahil na rin sa provision na ginagawa mo upang ma ang tamang gamot at solusyon sa karamdamang ito. Again, Lord, we pray for our country, we pray for Israel, we pray for our church, we pray for our nation, Lord, na aming pinagkakatiwala sa Iyong mapagpalang kamay, O Diyos. Salamat sa gabing ito. Inyo pong patnubayan ang pag-aaral namin ng Iyong salita at ang dalangin namin Ika'y mawalhati, O Diyos, sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Mabuputi tayong lahat mga kapatid. Okay. Magandang gabi sa inyo, no? Ang topic ko po ay uh, kapag ang buhay ay tila bagang hindi patas. Okay, maganda 'yan. Psalm 73. Tignan niyo po yung ating uh, ating uh, mga talata. Babasahin muna natin and then we will proceed proceed with our outline, no? Sabi dito, tunay na ang Diyos ay mabuti sa Israel. Ang may sulat po rito si Asaph, no? Si Asaph po ay isang libita at siya po ay choir director ni King David. Actually, maraming mga awit ito na ginawa. Mula sa 73 hanggang 83, makikita niyo yung mga awit niya. At ang makikita natin dito, sabi niya, tunay na ang Diyos ay mabuti sa Israel sa mga taong ang puso'y malilinis. Ngunit tungkol sa akin, ang mga paako'y halos natisod, ang mga hakbang ko'y muntik ng nadulas. Sapagkat ako'y naiingit sa palalo, aking nakita ang kaginhawaan ng masama. Sapagkat walang mga hapdi ang kanilang kamatayan at ang kanilang katawan ay matataba. Sila wala sa kaguluhan na gaya ng ibang mga tao, hindi sila nagdurusa na gaya ng ibang mga tao. Kaya't ang kanilang kwintas ay kapalaluhan, ang karahasan ay tumatakip sa kanila bilang bihisan. Verse 7: Ang kanilang mga matay lumuluwa sa katabaan, ang kanilang mga puso ay umaapaw sa kahangalan. Sila'y nanlilibak at nagsasalita ng may kasamaan. Sila'y nagsasalita mula sa kaitaasan. Kanilang inilalaga o inilagay ang kanilang mga bibig sa mga langit at ang kanilang dilay nagpapagalagala sa ibabaw ng lupa. Kaya bumabalik dito ang kanyang bayan at tubig ng kasaganaan ay iniinom nila. At kanilang sinasabi paanong nalalaman ng Diyos may kaalaman ba sa kataas-taasan? Narito ang mga ito ang masama, laging tiwasay sa kayamanan ay sumasagana. Sa walang kabuluhan ay pinananatili kong malinis ang aking puso. At ang aking mga kamay ay kawalang sala ay hinuhugasan ko. Sapagkat buong araw ako'y pinahihirapan at tuwing umagay na parurusahan. Kung aking sinasabi ako'y magsasalita ng ganito, ako'y hindi magiging tapat sa saling lahi ng mga anak mo. Ngunit ng aking isipin kung paano ito unawain, sa akin ay parang napakahirap gawin. Hanggang sa ako'y pumasok sa santuaryo ng Diyos, saka ko na unawaan ang kanilang katapusan. Tunay na nasa madudulas na dako, sila'y iyong inilalagay, iyong ibinabagsak sila sa kapahamakan, gaya na lamang ang pagkawasak nila sa isang iglap. Tinatangay ng lubusan ng mga sindak. Sila gaya ng panaginip kapag nagigising ang isang tao sa pagkagising ng kalang mga larawan ay hinahamak mo. Ngang aking kaluluway nagdadamdam nang ang kalooban ko'y nasasaktan at ako'y naging hangal at mangmang. Ako'y naging gaya ng hayop sa harapan mo. Gayunman, ako'y kasama mo palagi. Inaalalayan mo ko ng aking kanang kamay. At sa iyong payo ako'y iyong pinapatnubayan at pagkatapos ay tatanggapin mo ko sa kalulatian. Anong mayroon ako sa langit kundi ikaw? At liban sa iyo, wala akong anumang nilanasa sa lupa. Ang aking laman at ang aking puso ay maaring manghina. Ngunit ang Diyos ang lakas ng aking puso at bahagi ko magpakilanman. Sapagkat narito malilipol silang silang malalayo sa iyo at lahat ng hindi tapat sa iyo ay winawak winawakasan mo ngunit para sa akin ang pagiging malapit na, malapit ng Diyos ay aking kabutihan ginagawa ko ang aking kanlungan ng Panginoong Diyos upang aking maisaysay ang lahat ng iyong mga gawa ang ganda no well unang-una nais nice. kong makita ninyo mga kapatid ito po si Isaac no ang siyang sumulat at sa pagkakasulat niya ay may mga bagay tayong nais makita dito sa awiting itong napakaganda. Unang-una, doon sa verse 1, yung sinabi rito, Truly God is good to Israel, even to such a paklin hand. No? Ang tawag po rito yung pangkaraniwang paniniwala. At actually, ito, ito yung pangkaraniwang paniniwala talaga ng mga Hudyo. Sapagkat uh, alam nila na ang Diyos nila sa maraming pagkakataon ay pinagpakitaan sila ng kagandahan loob at kumabihan. Ito'y makikita natin sa kasaysayan ng Israel. Of course, nung time ni Aesop, eh makikita natin na binigyan sila ng hari at itong hari nito ay tapat sa Diyos, si Haring David. Kaya nga sabi niya rito, tunay na ang Diyos ay mabuti sa Israel. So, as far as Asaph experience of God in the life of the nation Israel, God is good to them. Okay? In their history. Okay? Hindi lamang doon, bagkos idinagdag na ni Aesop dito, hindi lamang ang Israel as a nation, bagkos idinagdag na ni Aesop dito, kahit mga Gentile. Kaya lang, ang katangian itong mga hintil na ito, sa mga taong ang puso malilinis. So dito makikita natin, generally, God is good. God is good to Israel and God is good to those people of a clean heart. Actually, ito po yung pangkaraniwang paniniwala. At, General truth, general truth po 'yan maging sa ating kapanahunan. no? Kapag ang isang tao ay matuwid, banal, namumuhay ng tama ayon sa sinasabi ng Diyos sa kanyang salita. Talagang nararanasan niya ang kabutihan at pagpapala ng Diyos, no? Sa kanyang buhay. Pero dapat nating malaman dahil tayo nasa bagong tipan na, may exception diyan. Kasi kung pag-aaralan niyo rin yung Book of Job, eh si Job banal eh. Si Job malinis ang puso eh. Si Job matapat sa Panginoon eh. Pero may nangyari sa kanya na hindi ka aya Well, ganoon din, no, sa punto libista ni Aesop, okay? May mga bagay na hindi siya maintindihan na nangyayari sa kanyang buhay. Well, tayong mga Kristiyano,nais kong sabihin sa inyo na kung ang iniisip nyo lang sa definisyon ng kabutihan ng Diyos, sa buhay nyo ay eh, material na bagay, eh magkakamali kayo dyan. Dahil maari misan, dahil na ibibigay lahat ng inyong pangangailangan, pang material, at maging magandang kalusugan bilang isang mananampalataya, eh dito lang natin makikita yung kabutihan ng Diyos. Hindi po ganoon ang Biblia. No, kahit sa gitna ng mga pagsubok na meron duma dumarating sa buhay ng tao, eh nandun pa rin ang kabutihan ng Diyos. Okay? Pangalawa, pagkatapos ng pangkaraniwang paniniwala, pangalawa, ang problema ng pananampalataya. Ayan. Pumasok na rin tayo sa tinatawag nating uh, uh kinasadlakang problema ni Asap. Nagsimula kasi ito sa pamagitan ng kanyang pagmamasid sa paligid niya. No? At dahil doon, nagkaroon siya ng tinatawag nating pagkainggit. Dito makikita natin, naiinggit ako. Yan ang naging problema ng Asap. Eh. No? Kanino siya naiinggit? Actually, sa mga masama. Sabi kasi dito sa verse to, ngunit tungkol sa akin, ang mga, ang mga paako ay halos natisod. Ang mga hakbang ko'y muntik ng madulas. Ang makikita natin dito, no, kung ito'y gagamitin natin sa kategoryang bagong tipan, eh, halos mag slide na si ASAP. No? Meron siyang gustong i-reconcile na katotohanan sa kanyang kaisipan kung papaano uh, dapat ang nakikita niya doon sa kasamaan, eh yung kahatulan ng Diyos. Pero hindi ganun. No? Kung baga, makikita natin dito, may nangyaring dilema sa buhay ni Asaph at ang isa sa nangyaring dilema sa kanya, eh nagkaroon siya ng inggit. Okay? Naiinggit ako. Kanino siya naiinggit? Unang-una, naiinggit siya sa kayamanan ng masama. Sabi rito, sapagkat ako'y naiinggit sa palalo aking nakikita ang kaginhawaan nang masama. Yan, siguro naman, sa buhay natin may mga tayong masasamang tao. Yet, itong mga masasamang tao, eh, masasabi natin na mamayagpag, no? Pagdating sa kayamanan sa buhay. Pangalawa, makikita natin, hindi lamang yung kayamanan ang namamayagpag sila, eh. Naiingit si ASAP sa kalusugan ng mga masasama. Sabi rito, sapagkat walang mga hapdi ang kanilang kamatayan at ang kanilang katawan ay matataba sila wala sa kaguluhan na gaya ng ibang mga tao, hindi sila nagdurusa na gaya ng ibang tao. Pansin ninyo rito. Sa verse 4, aram natin, mabuti masama na mamatay. Pero dito sa verse 4, pag namatay itong masama, masama na nga. No? Pag namatay, eh, walang hapdi. Ang ibig sabihin, painless. Okay? Kung baga, hindi yung katulad na naka, nakakita ka na ng isang tao na talagang hanggang sa mamatay, daing ng daing sa hirap. Katakot-takot na talagang uh, kahirapan ang pinagdaraan bago siya kunin ng Panginoong Diyos. Maaring sa sakit, no? maaring isang sakuna na nangyari sa kanyang buhay. Pero dito makikita natin, abay itong kamatayan itong masamang ito, eh walang hapdi. Para bang uh, ang, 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 tamis ng kamatayan na nangyari pa rito, parang natulog lang, hindi na nagising. No? At ang kanilang katawan ay matataba, Okay, malulusog sila, masasabi natin. Lahat ng pangangailangan siguro ng katawan nila ay na na, i, na nila at na ibibigay nila. Sila ay wala sa kaguluhan gaya ng mga ibang tao at hindi sila nagdurusa gaya ng ibang mga tao. Well, maraming pinagdaraanan na kahirapan ng mga tao, pero itong mga masasamang ito, base sa obserbasyon ni Aesop, nung kapanahunan niya, hindi dumaraan sa ganung uri ng mga kahirapan, kagaya ng ibang tao. Tuloy po tayo. Makikita natin, no? sa inggit niya, napansin niya yung kayamanan ng masasama, yung kalusugan ng masasama, napansin niya rin yung kapalaluhan at kalupitan ng mga masasama. Kaya't ang kanilang kwintas ay kapalaluhan, ang karasan ay tumatakip sa kanilang bilang bisan, ang kanilang matay lumuluwa sa katabaan, ang kanilang mga ay umaapaw sa kahangalan. So makikita natin, no? yung pag-uugali ng mga masasamang ito na nakikita ni Aesop, nung kapanahunan niya kaya nagkakaroon siya ng dilema sa pananampalataya eh mamaya no kasi nga may naiinggit siya tapos magkakaroon siya ng pagkukumpara na nangyayari sa kanyang buhay and then tuloy po tayo rito ang masakit pa nito no may kapusungan ng masama o masasama ano yung kapusungan yung blasphemy na ginagawa nila sa Diyos, na Diyos ni Asaph. Sabi rito, sila'y nanlilibak na may kasamaan at sila'y nagsasalita mula sa kaitaasan. Ayan yung kapalaluhan. No? Kanilang inilalagay ang kanilang bibig sa mga langit at ang kanilang dilay nagpapagala-gala sa ibabaw ng lupa. Ang idea rito, no? kahit saan magpunta itong mga to, naririnig okay? ng mga tao yung kanilang mga pagsasalitang masasama. Maari laban sa Diyos at laban sa kanilang kapwa. Yun yung makikita natin sa verse 9, verse 10. Kaya't bumabalik dito ang kanyang bayan at tubig ng kasaganaan ay iniinom nila. Ano itong verse 10 na ito? No? Ito'y yung nagpapakita yung mga associate ng mga masamang ito dahil ito ngay mayaman, na malusog, na mayabang, na malupit. Of course, may mga associate din to may mga kasama rin to, tanggap lang tanggap lang sila nung mga sinasabi nitong palalong ito na para bang umiinom sila ng tubig, no? At gano'n ang makikita natin, no? Sa verse 11, at kanilang sinasabi, paano nalalaman ng Diyos? May kaalaman ba sa kataasan? Narito ang mga ito ang masasama. Laging tiwasay sa kayamanan ay sumasagana. Pansinin nyo, no? They are even questioning God uh, that who see everything. Nakikita ba ng Diyos yung ginagawa namin dito sa lupa? Eh kasi ang ang implikasyon nun, eh kung may Diyos talaga at nakikita ng Diyos yung ginagawa namin sa lupa, eh sana hinatulan na, na, hinatulan na kami ng Diyos. Eh ang sasama ng ginagawa namin eh. Kaya dito makikita nyo yung kapusungan nila, no? Paanong nalalaman ng Diyos? May kaalaman ba sa kata kataasan? Okay? They are questioning the authority and the sovereignty of God. Now, ito ang naging dilema ni Asap. Ito yung naging problema niya. Nag-ugat do dun sa inggit. Nakita niya yung kayamanan ng masama. Nakita niya yung kalusugan ng masama. Nakita niya yung kapalaluan at kalupitan ng mga masasama. Nakita niya rin yung kapusungan, yung mga blasphemy na pinagsasabi nitong masamang ito laban sa Diyos. Pangalawa, nais kong makita ninyo sa konteks niyan, nahihirapan ako. Kanina naiingit ako. Ngayon dito, kaya mahigit na mas, parang, parang ah, lalong mas mabigat no? yung problema kinakaharap ni Aesop kasi nagkaroon siya ng pagkukumpara. Sipin mo, ha? Ah, ikinukumpara niya yung sarili niya sa masama na kung saan itong mga masama, mayaman, pero sabi rito, sa walang kabuluhan, pinanatili kong malinis ang aking puso at ang aking mga kamay sa kawalang sala ay hinuhugasan ko. Anong makikita natin dito, no? Makikita natin nagsisikap mabuhay. Okay? Si Asap ng banal at matuwid. Maaring umaasa siya, anak ko, kapag ako'y nabuhay ng matuwid, kapag ako'y nabuhay ng tama, nabuhay ng banal, well, God will enrich me. Kasi nakita natin sa verse 1, eh, God is good to Israel even to such of a clean heart. So maaaring nagkaroon siya ng ganitong kaisipan. Kung ako'y mabubuhay ng banal, kung ako'y mabubuhay ng matuwid, kung ako'y mabubuhay ng godly, meron akong physical reward sa Diyos. Ngayon ang dilema, hindi ganun. Imbis na physical reward ang matanggap niya sa Diyos, paghihirap. Kaya lumalabas na parabang, naku, wala palang kabuluhan ng mabuhay ng, ng banal eh. Nakita niya ngayon, sa kanyang dilema, sa kanyang problema ng pananampalataya, eh bakit pa ako nabubuhay ng banal? Wala rin palang katuturan to. Okay? Nakita niya yung kinasasadlakan ni Aesop during that time. Halos mag-backslide na siya. And then, nais ko makita ninyo, yung kahir, kahir, kahir kahirapan na naranasan niya, hindi natin alam kung kahirapan sa physical, sa pinansyal, o anong uri man ng kahirapan meron siya sa buhay niya. Tandaan niyo, choir ni King David dito. Ah. Okay? Umaawit ito sa templo. Sa kaharian ni Haring David. Isang libita ito. Pinuprovide ito yung pangangailangan, uh, yung buong 12 tribes of Israel, uh, 11 tribes of Israel, pinuprovide yung kailangan ng mga libita. Pero baka ang problema niya ito, kung kahirapan din lang, abay baka hindi siya kontento sa buhay. Or Baka may physical ailment siya kasi nabanggit niya rito sa pagkat buong araw, ako'y pinahihirapan at tuwing umaga ay napaparusahan. Para bang may rayuma ka tuwing gigising ka sa umaga, masakit yung katawan mo eh. At nakikita niya yung bagay na yon kung ito may sakit sa katawan, parusa na nang gagaling sa Diyos. Teka lang, Panginoon, dapat hindi ako nakakaranas ng ganito eh. Malinis ang buhay ko eh, matuwid ako eh. Nagtatapat ako sa iyo eh. Eh bakit ako nakakaranas ng ganito? So nakita niyo yung dilema niya? Why? Kasi naandun yung pagkaingit niya, andun yung pagkukumpara niya, na dapat yung Diyos na nakakaalam ng lahat ng bagay, yung Diyos na banal, yung Diyos na matuwid, yung Diyos na mabuti, ang isukli sa kanya, abay kabutihan, kayamanan, kalusugan, di ba? Yung uh, masasabi natin kasiyahan sa buhay. Eh hindi ganito. Alam niyo mga kaibigan, may mga kristyano na pinagkakamalian sa buhay nila na it seems they are failure in their life if they did not become rich in their lifetime. Diba? It seems that they are failure in their Christian life kapag hindi sila naging uh, healthy and wealthy. unang una kung ganun po ang pananaw mo, mali ang pananaw mo sa Christian life. Kasi si Kristo, hindi naman ang goal ng... Si Kristo, pinakamayaman sa buong mundo dahil Diyos na nagkatawan tao siya eh. Pero tandaan nyo, nung ipinanganak siya, pinanganak siya ng isang mahirap. Okay? Si Kristo maging nung namatay, no? pag-alagala nga lang sila eh. Wala silang matulugan eh. Nung may gustong sumunod sa kanya, sinabi niya, foxes have holes. No, yung mga asong gubat, may mga lungga. Yung mga ibon sa ipapawid, may mga pugad, pero yung anak ng tao, hindi niya alam kung saan niya ihiga ang kanyang ulunan. Ibig sabihin, talagang pag-alagala lang sila. Kung saan-saan. Abuti ng gabi, doon matutulog. eh, paano kung umulan? eh, di basa silang lahat. Saan sila sisilong kung nasa disyerto sila? Okay? Well, maging sa sa kamatayan ng ating Panginoong Sokristo, eh, walang, walang ang nakalaang libingan sa kanya. Yung libingan sa kanya, eh, bigay pa ng isang alagad niya, si Joseph of Arimitea. Wala siyang sarili. Pero listen, yun ba naging goal ng ating Panginoong so Kristo Sa kanyang pagkakatawan tao. Eh, bakit hindi na lang siya ipinanganak ng isang hari o prinsipe o makapangyarihan ng tao nung kapanahonan niya kung ididisplay display niya rin yung kanyang kayamanan? Ganun ba ang iniisip natin? Okay, dahil naghihirap tayo bilang mga mananampalataya, palataya, maaaring may karamdaman ka ngayon, maaaring may sakit ka ngayon, maaaring may problema ka ngayon, And yet, nabubuhay ka ng matuwid, nabubuhay ka ng totoo, nabubuhay ka ng tapat. Sa buhay mo, kinu-question mo yung kabaitan ng Diyos sa buhay mo. Kung ganyan na naranasan mo, hindi ka nag-iisa kasi si Aesop karanasan din yan. Eh. And then tuloy po tayo. Sabi pa rito, ang kahirapan na hindi niya maunawaan. He tried to reconcile this. Eh. Sabi niya nga rito, kung aking sinasabi, kaya nga inis na inis si Aesop, eh, yung para bang gusto niya magreklamo, pigil na pigil siyang magreklamo. Bakit? Kasi pag nagsalita siya, eh baka maka-offend siya ng katulad niya rin, mga libita at mga mananampalataya sa Diyos. Kaya sabi niya rito, kung aking sinabi, ano yung sasabihin niya? Yung bitterness na meron siya sa loob. Yung, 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 yung gulo ng kalooban, yung inis. Dahil sa nangyayari sa kanyang buhay, ano sabi niya rito? Ako'y magsasalita ng ganito. Ako'y hindi magiging tapat sa salin lahi ng mga anak mo. Isa, niya, isa sa mga dilema niya ito. At ano pang makikita natin? Ngunit ang aking isipin, ngunit ng aking isipin kung paano ito uunawain, sa akin ay parang napakahirap na gawin. So he tried to reconcile this in his mind. Lord, bakit ganun? Kung sino yung masama, yun ang Kung sino yung masama, yun ang masaya. Kung sino ang masama, yun ang mayaman. Kung sino ang masama, na ng kasamaan sa kanyang kapwa at binabastos ang iyong banal na pangalan, abay, walang tanikala, no? Sila sa buhay. Walang pahirap, nararanasan sila sa buhay. And then kami na naglilingkod sa iyo, kami na nagtatapat sa iyo, kami na nabubuhay ng banal, kami na matuwid, kami na totoo, na naglilingkod sa iyo, abay, ito nararanasan naming hirap sa aming buhay. Sabi ni Aesop nung, Sinikap kong unawain ang bagay nito at i-reconcile yung sitwasyong ito sa aking buhay. Ang hirap unawain. Nakuha ang yung dilema ni Aesop. Napakaganda po nito. Okay, pangatlo, nais kong makita nyo, yung pagsigla muli ng pananampalataya. Okay, nakita natin kanina, doon sa ating point, uh, ano ba yung punto natin una? Yung point, unang punto natin, ang pangkaraniwang paniniwala, ang problema ng pananampalataya pangatlo ang pagsigla muli ng pananampalataya Kailan sumigla yung pananampalataya ni Asap Sabi ng Biblia sa verse 73 chapter 73 verse 18 Hanggang sa ako'y pumasok sa santuwaryo ng Diyos saka ko naunawaan ang kanilang katapusan Yung santuwaryo ng Diyos ito yung lugar na kung saan sinasamba nila ang Diyos So makikita natin, nakasumpong ng kasagutan. Kaya, kaya napayapa ang magulong kalooban ni Asap. Nagkaroon ng kasagutan yung problema na Asap dahil, of course, the presence of God in His sanctuary, pinaalam kay Asap yung mga katotohanan dapat malaman niya patungkol sa mga masasama. Ano ang makikita natin dito? Hanggang ako sa hanggang sa ako'y pumasok sa sanctuary ng Diyos, saka ko unawaan ang kanilang katapusan. Ang ganda nito. Tunay na madudulas na dako sila, iyong inilalagay, at iyong ibinabagsak sila sa kapamakan. Sa verse 18, makikita mo, no? Kahit mayaman yan, kahit malusog yan, kahit masaya yan, kahit namumusong yan sa Diyos, kahit wala ka pang nakikita paghatol ng Diyos sa buhay ng mga masasama na yan, pero nakalagay yan sa mga madudulas nakalagay ng buhay nila. Anong ibig sabihin nun? They are insecure in their lives. And anytime, itong mga masasabang ito na sila sabi ng Diyos kay ASAP, mapapahamak sila. Okay? Magkakaroon sila ng biglang kapahamakan. Darating yan sa buhay nila isang araw. Pero tandaan mo, kahit mukhang malusog yan, kahit mukhang mayaman yan, kahit mukhang masaya yan, kahit sabihin pa natin, eh talagang eh, namatay na payapa yan, no? Na walang hapdi yung kanilang kamatayan, pero nakalagay sila sa isang lugar na hindi sigurado. At meron silang biglang kapahamakan. Ano pa? Bukod sa nasumpungan ng kasagutan, sabi pa sa verse 19, gaya na lamang ng pagkawasak nila sa isang iglap, tinatangay ng lubusan ng mga sindak. Sa so, ito bumabalot din sa puso ng mga masama, no? Maaari, pilit nilang inialis sa isipan nila na isang araw, magkakaroon sila ng kamatayan, magkakaroon sila ng katapusan. At ito'y nagdudulot ng takot at sindak sa puso nila. Sila'y gaya ng panaginip na kapag nagigising ang isang tao, sa pagkagising ang kanilang larawan ay hinahamak mo. Ito'y tipo bang may masama kang panaginip, tapos nagising ka, at yung masamang panaginip na yon eh talagang ayaw mong maalala. Ganun ang kalagayan ng mga masasama. Pangalawa, makikita rin natin dito, naitawid ang kamalian. Bakit? Ano ba nangyari kay Aesop? Pansinin nyo ha, ah, nag si Aesop nung dumating siya rin sa templo ng Diyos at sumamba siya sa Panginoon at inireveal ng Diyos yung kasagutan niya, yung kasagutan ng Diyos sa kanya. Bakit siya nagrib. Sabi rito, no? ang aking kaluluwa ay nagdamdam at ang kalooban ko'y ay nasaktan. Anong ibig sabihin nito? Nagrib siya dahil nagkaroon siya ng realization sa buhay niya na mali ang kanyang inisip sa Diyos. Ano pa sabi rito? Ako naging hangal at mangmang, ako ay naging gaya ng hayop sa harapan mo. Anong ibig sabihin yung gaya ng hayop? Yung hayop, they do not think of the future eh. Ang iniisip lang nila, yung present. Pag nagutom sila, doon lang sila magahanap. Wala silang uh, sense of eternal things or yung mga pang, pang hinaharap. Ganun ang naging gawi ni Aesop nung nainggit siya sa kayamanan ng mga masama. Hindi niya naisip na merong higit na mas maganda at dali sa ituri na kayamanan kesa rin sa kayamanang panlupa na tinatamasa ng mga masasama. Kaya nga sabi ni Aesop rito, naging parang hangal at mangmang ako, naging gaya ng hayop sa harapan mo. Sipin mo naging asta ni Aesop. Sipin mo naging damdamin at isipin niya. Nagkaroon siya ng realization, no? Na mali ang kanyang pagkaunawa sa ginagawang pagkilos ng Diyos sa kanyang buhay. Hindi lamang yan. Makikita natin dito, na unawaan ni Aesop ang tunay niyang kalagayan. ASAP, sino ka ba sa Diyos? Sabi rito sa verse 23, gayon man ako'y kasama mo palagi at inaalalayan mo ako ng aking kanang kamay. Alam niyo mga kapatid kung bakit sa si ASAP hindi tuluyang nahulog sa pagkalimot sa Diyos? Sabi niya, sa verse 1, nakita natin eh, eh halos na ako natuisod eh at nadulas na ako, no? Halos nadulas ako. Ang ganda ng pagkakabanggit rito sa verse, uh, uh, verse 2, no? Titignan ko lang po yung verse 2. Sabi niya rito, ngunot, Ngunit tungkol sa akin, ang mga paako ay halos natisod. Ang mga hakbang ko'y munti ng nadulas. Mga kapatid, hindi dahil sa katatagan ng pananampalataya ng Aesop yun, kundi dahil inaalalayan siya ng Diyos. Kaya hindi siya tuluyan natisod at hindi siya tuluyan nadulas sa kanyang pananampalataya. Ang Diyos ang patuloy na umaalalay sa kanya at umahawak sa kanya. At ang Diyos din ang naghatid sa kanya marahil sa sangtsuaryo upang sumamba sa Diyos at makita niya ang kalulatian ng Diyos at ang kasagutang no, ng Diyos sa kanya upang masolusyonan yung problema niya sa pananampalataya. Dito makikita natin na nagkaroon ng kaunawaan si Asaph sa kanyang tunay na kalagayan sa harapan ng Diyos. Na ang Diyos, ang Diyos pala, makikita natin, inaalalayan siya. Okay? Sinabi dito sa verse, ang ganda ng talatang ito, no? Na pagkatapos na ituwid niya ang kanyang pagkakamali sa pamagitan ng pagsisisi, gayon man ako'y kasama mo palagi, inaalalayan mo ang aking kanang kamay. Sa iyong payo ako'y iyong pinapatnubayan at pagkatapos ay tatanggapin mo ko sa kalulatian. Pansinin niyo, parang yung kay David. Though I walk through the, through the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for Thou art with me. Sabi niya, Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I shall dwell in the house of the Lord forever. Dito, sabi niya, Sa iyong payo ako ay iyong pinapatnubayan, at pagkatapos ay tatanggapin mo ko sa kalulatian. Mga minamahal, walang ganito ang masama eh. Wala silang payo mula sa Diyos. Wala silang salita mula sa Diyos. Wala silang pag-alalay mula sa Diyos sa gitna ng mga pagproblema at pagsubok na pinagdaraanan nila. Ang meron ang tunay na mananampalataya. Kaya nga hindi siya natisod eh. Kaya nga sila hindi, hindi na eh. Bakit? Inaalalayan kasi siya ng Diyos. Hindi ganyan ang kalagay ng masasama. Ang masasama ay biglang mapapahamak. Sila'y mawawala. sila Sila'y insecure at balang araw, mawawala sila dahil sa hatol ng Diyos. Tuloy po tayo. Ninais na wagas na kayamanan. Ito, nais kong makita ninyo. Ah. Ang ganda nitong talatang ito eh. Anong mayroon ako sa langit kundi ikaw? At liban sa iyo, wala akong anumang ninanasa sa lupa. Ang aking laman at ang aking puso ay maaring manghina, Ngunit ang Diyos ang lakas ng aking puso at bahagi ko magpakailanman. Listen. Isipin ito, no? Ang kayamanan ng tunay na kristyano ay hindi yung kayamanang material na ibibigay ng Diyos. Ang kayamanan ng tunay na kristyano ay yung Diyos mismo na nasa Kanya. Gano, gano magiging maganda ang langit kung napunta ka naman doon kung wala ang Diyos doon? Gano magiging maganda ang lupa kung meron kaya meron ka man kayamanan sa mundong ito, pero hindi mo naman kasama ang Diyos. Dito si isap ang wagas na kayamanan niya na na naintindihan niya na. Yes, mayaman itong mayaman itong mga mga masasamang ito. Pero ako, bigyan man ako ng kayamanan ng Diyos. Hindi yung kayamanan na ang mahalaga sa akin. Ang mahalaga sa akin, yung Diyos mismo. Kasi siya ang aking kayamanan. Sana maintindihan natin yan sa buhay natin. Okay? Kasi minsan ang mga kristyano, binigyan ng bahay ng Diyos eh. Imbis na pasalamatan at magtapat sa Diyos, abay nagtapat dun sa bahay. Nagtapat dun sa kayamanan, nagtapat dun sa, sa, sa mga gamit na meron sila. Lahat yan binibigay sa atin ng Diyos dahil mabuti ang ating Diyos at binibigyan niya tayo sa ikasisiyan ng ating buhay. Pero ang tunay nating kayamanan, Walang iba kundi ang Diyos pa rin. At yun si Aesop, na intindihan niya na eh. Naunawaan niya na anong mayroon ako sa langit kundi ikaw. At liban sa iyo, wala akong anumang ninanasa sa lupa. So ito ang wagas na kayamanan na naintindihan na ni isap na ang kailangan ko pala sa buhay ko, Diyos. Ano mang yaman ang meron tao, kahit kristyano yan, kahit hindi kristyano yan, ang mahalaga dapat sa buhay natin ay ang Diyos. Tuloy po tayo. Ang akin at ang aking laman at ang aking puso ay maaring manghina, ngunit ang Diyos ang lakas ng aking puso at bahagi ko magpakailanman. Napakaganda. Tuloy po tayo. Nalutas na ang kaguluhan, kalituhan at kahirapan na makikita natin sa verse 27. Kumbaga na na yung tinatawag nating resolve. No? Sapagkat narito, malilipol sila silang malayo sa iyo. Ang lahat na hindi tapat sa iyo ay winawa, winawakasan mo. Ngunit para sa akin, ang pagiging malapit ng Diyos, sipin mo, hindi ako yung malapit sa Diyos, ha? yung pagiging malapit ng Diyos, yung Diyos ang malapit sa iyo, ay aking kabutihan. Ginagawa ko ang ginawa ko ang aking kanlungan ng Panginoong Diyos upang aking maisaysay ang lahat ng iyong mga gawa. Mga kaibigan, napakaganda nito. Sapagkat dito sa katapusak ito, nalutas yung problema na iisap eh. Na-realize niya, yes, merong masama at merong mabuti pero itong mga masamang ito, magwawakas ito. Itong mga masasamang ito, mawawala ito. Itong mga masasamang ito, malilipon ito balang araw. Naintindihan ko na. Okay? Na ang Diyos malapit pala sa akin. Kahit dumaan ako sa isang mabigat na problema malapit sa akin ng Diyos sapagkat ito'y para sa aking kabutihan. At dito bandang uli, resolve si Aesop na itong pangyayaring itong pangyayaring ito na ginawa sa kanya ng Diyos, no? Kanya itong isasalaysay sa mga tao. Kanya itong irokwento, kanya itong ibabahagi sa mga tao. Bakit? Dahil nakita rin ni Aesop na ang kanlungan sa kanyang buhay, walang iba kundi ang Panginoong Diyos. Mga minamahal, nais nice kong sabihin sa inyo ang realidad ng nangyayaring ito sa buhay natin. Kapag ang buhay ay tila ba hindi patas. Yan, no? Minsan, tinatanong natin, Panginoong Diyos, nasaan ka? Naghihirap pa ngayon. Bakit yung kapitbahay ko na mali ang ginagawa walang takot sa iyo, party ng party at masayang masaya sila. Pero kami, naglilingkod sa iyo, ito pinagdaraanan namin sa buhay. Okay? Alam niyo, ang, ang gandang ilapat nitong istorya ni Aesop sa buhay natin. Of course, ito yung sinasabi ko sa inyo kanina, ang pangkaraniwang paniniwala. General truth yan. Okay? But there is exception to the general truth. What is the general truth? God is good. God is good to Israel. Why? Na-experience ni Asap eh. Sa history ng Israel, kung baano, gaano kabuti ang Diyos nila. Pero hindi lang yon. God is good to those people who are with clean hearts. Yung may mga malilinis na puso, mabuti ang Diyos. Whether Jews or Gentile. General truth yan. Nangyayari naman sa buhay natin yan eh. Yung naging Kristiyano tayo. Diba? Misan nga, nag-iisip ka na ako kung hindi ako Kristiyano, ngayon, baka patay na ako. Dahil sa naging ugali ko, dahil sa direksyon ng buhay ko, dahil sa mga ginagawa ko. Pero ngayon, kristyano ka na, well, nasa magandang pamilya ka, may magandang trabaho ka, maayos ang buhay mo. General truth yan, nangyayari yan, pero may exception dyan. Ito yon. Ano yung exception? Yung mag-observa si Aesop sa paligid niya, nakakita siya ng mga mayayaman na masasama, malulusog, mayayabang, malulupit, at namumusong sa Diyos. E niya tila baga, wala silang paghatol sa Diyos. Tapos siya natapat, e eh talagang katakot-takot na kahirapan ang pinagdaraanan sa buhay. That is a dilemma of his faith. Pero nakita naman natin ang naging solusyon ng Diyos doon. Dinala siya sa sanctuary. Sa lugar na kung saan yung presensya ng Diyos naroon. Sa lugar na kung saan aawit siya ng papuri, aawit siya ng pagwalhati, aawit siya ng mga katangian ng Diyos. Nagkaroon ng kasagutan sa si isap. Kaya mga minamahal, lagi kong hamunin. No? Ang Biblia may kasagutan sa buhay natin kung ano man ang pinagdaraanan natin. Ang pagtitipo natin bilang mga mananampalataya nakakatulong upang tayong magkakapatid sa pananampalataya na may pinagdaraanan at mga problema sa buhay, ay makapagpalakasan, makapagsabihan ng mga panalangin at maidalangin ng isa't isa. Okay? At higit sa lahat, meron tayong salita ng Diyos na magpapaalala sa atin na ang tunay na kayamanan, hindi yung ibinigay sa atin ng Diyos na material na bagay. Ang tunay na kayamanan sa buhay ng Kristiyano ay ang Diyos mismo dahil tayo may kaugnayan sa Kanya. Magandang gabi po sa inyong lahat. No? Ako po ay uh, umaasa at nananalangin na kung tayo man ay uh, dumaraan sa ginitong uri ng kalagayan sa buhay, may kalituhan, may kaguluhan, may kahirapan, andyan ang Diyos natin. Handa tayong paliwanagan, bigyan ng kasagutan at kaunawaan sa anumang sitwasyon na pinagdaraanan natin. Sa Kanyang kalulatian. Magandang gabi po sa inyo lahat. Mananalangin na po tayo. Tayo po ito, Mayo. And let's close in prayer. Aman aming Diyos na nasa langit, kami po lubos na nagpapasalamat sa iyo. Dalangin ko, Panginoon, ng mga tao, unang hakbang sa kaunawaan ng pagkilos ng Diyos sa kanilang buhay ay ang kanilang tunay na kaligtasan at pagkakaroon ng kaugnayan sa iyo, Diyos. Sa pamagitan ng iyong buktong na anak na si Jesus na siyang namatay, inilibing at nabuhay na muli. Misan talaga, Panginoon, when we look at other people, maging kapatid namin sa pananampalataya, hindi namin ma-spelling kung ano yung nangyayari sa kanilang buhay. But we know that you are dealing with Him. Minsan din, Panginoon, lagi namin na pagkakamalian kapag may pagsubok kami, eh, hindi ito pagpapalanan. Diyos, pagsubok ito eh. Minsan, tinitignan namin itong masama. Minsan, hindi namin ito tinitigdan sa prospektibo ng Diyos na kahit ang pagsubok, ang kahirapan na dumarating sa aming buhay ay isang mabuting bagay sapagkat nagtuturo ito sa amin kung paano kami magiging malapit sa iyo. Paano namin higit maintindihan na ang kayamanan ng aming buhay ay ang Diyos. Salamat, O Lord, sa iyong pag-ibig, sa paghain namin ng aming mga pre-request sa iyo, O Panginoon, na way dinggin mo ito sangayon sa iyong kalooban. Ibalik mo muli ang iyong mga anak sa darating na linggo sa aming masiglang pagsamba. Lahat pong ito'y dalagi namin sa iyo, Diyos, sa ngalan Kristo Amen. Magandang gabi po sa inyong lahat at marami pong salamat mga minamahal kong kapatid. Kita-kita po tayo muli this coming Sunday. Okay?